gagawin ko na siya. Yan. Parang gown siya, pero pwede siya mag-informal wear na medyo bongga lang. Gagamitin kong tela is tulle na pink. Ito ay gagawin ko para sa aking future manugang na magbibitbod. Ayan, dinesign ko yan. Para siyang pants na maluwag. Yan, naka-flare. Tapos ito, tube. Tapos meron siyang lace sa gilid. Para siyang infinity na pwede niyang gawing strap, pwede niyang gawing wrap around sa katawan ng tube niya, o pwede niyang parang itali, ribbon, naka-off shoulder, ganon. Yan, dinisign ko yan. Inisip ko lang yan. Parang nakita, yung ideyang yan, yung parang combine ko lang sa mga nakikita kong ibang design. Yan. So, syempre, ang una kong gagawin yung madali. Gagawa muna ako ng pattern paper. Gagawa ko muna siya ng pattern paper lahat. Tapos yung sukat niyan, syempre, pag ako, dahil sa tagal ko ng mananahe, kaya ko nang mag-estimate ng size. Hindi ko na siya sinukatan kasi nga, regalo ko nga yan. Balingkinitan ng kanyang katawan. So, isusukat ko siya sa parang small size ng mannequin para mag-fit sa kanya. Okay, sisimulan ko na. Gagawa muna ako ng pattern paper. Nakita nyo yung ginawa ko. Ito yung kala nyo short. Kasi ang lalagyan, kaya pinatern ko lang siya dito sa short. Yung sa baba niya, another layer yun. Kumbaga parang hindi ko susundin yung lapad nito. Mas malapad pa. Siguro magdadagdag ako ng 10 inches na pahaba. 10 inches sa first layer. Tapos another plus 10 inches sa second layer. Ito kasi sobrang laki kasi para i-shearing ko siya. Yan. At saka ito yung lalagyan ko ng lining na hindi makikita yung loob niya. Kasi nga yung baba, lace na yan siya. Parang see-through na yan siya. Ito syempre kailangan ko cover to. Tapos itong top, yan, maliit lang siya, tube. Kasi dito lang siya, oh. Yan, tube. Ito yung sa front. Yan, yun yung sa front. Tapos ito yung sa likod. Gugupitin ko pa yan. Hindi ko kasi nag-inupit na dahil baka mawala itong maliit. Ito, gugupitin ko. Paghihiwalayin ko yan. Kasi pagdudugtongin ko. So, igugupit ko naman siya ngayon sa tela. Ay, grabe. Nagtabas lang ako. Pinagpawisan na ako. Diyos kong init. Inuna ko muna yung pants. Hindi ko muna tinabas yung pantaas. Init, grabe. Unahin ko muna gabuin yung pants. Para mas madali. Kasi ito yung mas madali. Marami kasing ikakat dun sa may ano eh.
sa may top niya. Ito muna ang pants. Pubuhin ko muna tatlo.
Natapos ko na yung palda. Tagal ko nang tapos yan. Palda short. Lagay ko naman ngayon yung top. Sana tuloy-tuloy yung panonood kasi medyo matagal talaga itong gawin. Dapat 2 days ko ito gagawin kaso bukas dadali na ng anak ko dun sa vlog. Pero next week pa yun dito. So, ilalagay ko muna itong pattern. Pinattern ko sa ito. Sa may, ang tawag dito, pilon. Pagkatigas. Yan, sige. Bubuhay ko na muna yung top.
gagawin ko dito, gagawin ko siyang parang infinity. Kakabitan ko siya ng mahabang lace na to dito. Tapos para pwede niya gawin yung shoulder. Yan. Natapos ko na. Ayan. Hindi siya nagkasya eh. Kasi malaki yung size ng manikin ko. Malaki rin ang dede niya. Kaya dapat maliit lang yan. Okay. Papakita ko na lang pag nasuot niya. Bye-bye.